ka-sound, welcome back to my YouTube channel. Ang video natin ngayon, gagawa tayo ng home setup. Dalawang bass, isang mid, at isang high na amplifier. Mga ka-sound, subaybayan nyo. Ito sariling connection ko lang to. Sariling setup ko lang to. Subaybayan mo, umpisahan natin ang pag-connect. Mga ka-sound, ito na yung mga equipment na gamitin natin. Ito gawin nating sub to, 700 watts lang. At saka ito 500 watts, sub din to. At saka ito gawin natin pang tweeter. At ito parati ko ginagawa na mid-high. Yung processor natin, mayroon na tayong crossover. Isang equalizer na 15 band at saka isang vintage na equalizer at saka mixer na 4 channel. Yun lang ang setup natin. Ngayon umpisahan na natin. Kasahan muna tayo sa mixer. Unahin natin mo yung mid-range. Ito yung mid-range natin na amplifiers. I-connect natin sa main out lang ng mixer natin. Yan lang, rekta lang, base on treble lang ng mixer ang paanoin natin. At yung sa sub naman, kumuha tayo ng auxiliary out dito. Pinasok natin dito sa line in ng channel 1, channel 2 crossover. At saka isa ang output nito. Kumuha tayo sa subwoofer kasi maganda to yung sub ng crossover na to. Linagay natin sa line in ng unang equalizer natin, channel 1, channel 2. Dahil isa lang to, mono lang, naglagay tayo ng splitter para maikabit natin yung dalawang channel ng equalizer natin na 15 band. Yung out nito, gumamit din tayo ng phone jack dahil dito phone jack lang yung ano natin, yung available natin na cord. Lagyan na natin ng connector pa phone jack to RCA. Kumuha na tayo sa out, sa right channel. Pinasok na rin natin dito sa isang equalizer right channel. At saka yung left channel naman ng 15 band natin, pinasok ko naman sa line in dito ng vintage natin na equalizer. Ngayon ang labas niyan, stereo na rin mula rito, mono. Pupunta ng pangalawa, unang equalizer, nagiging stereo. Pupunta rito, nagiging din stereo, left and right na yan. At saka yung out nito, dinivide natin yung right channel, linagay natin dito sa isang pang-bass natin amplifiers. Dahil mono, kaya gumamit na rin tayo ng splitter para mapagana natin yung left and right channel ng amplifiers. Ganun dito sa isa, mono din pupunta rito, may splitter rin tayo para sa left and right channel. Pinasok din natin sa line sa input nito. At saka ito yung pan-tweeter natin. Ito sa ilalim. Alinagay ko sa auxiliary. Sinabay ko doon sa bass. Kaya kumuha ako dito sa high frequency ng crossover natin, yung out ng high frequency. Kinagay ko doon pan-tweeter natin dahil ginamit ko lang mono, kaya nag-splitter din ako dito. Kaya ito sa sound, connected na to. Pwede na rin natin i-sound check to. Kung gagayahin nyo tong basic na setup ko, pwede nyo rin subukan. Mga ka-sound, ito yung unang sound check natin.
Mga kasama, ito yung pangalawang sound check natin, no? Dalawang sound check lang ang i-testing natin, ano? Mga ka-sound, pasensya lang kayo na hindi tayo makakuha ng medyo magandang audio kasi nasa loob lang tayo ng salas natin maliit. Gamit lang kayo ng headphone o kaya earphone para marinig nyo yung quality ng pag-set up natin. Ka-sound, yung hindi pa pala nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang. Pindot na rin yung notification bell para sa sunod natin ng mga videos. Update ko kayo. Sound, thank you. Ingat at God bless.